Hello everyone, Jezinator TV here. And ang vlog na ito ay tungkol sa kung paano nga ba ako or paano ako nag-apply papuntang Canada. So isang straight up video lang to, walang edit. So unang-una, Canada, pag narinig mong bansang Canada o ang word na Canada, isa siyang first world country. Napakaganda. Benefits niya para sa mga citizens dito, kompleto. Wala kang babayaran pag pupunta ka sa hospital. Free education para sa mga bata hanggang high school. Meron silang universal child benefit, which is depende siguro sa province to, but $400 bawat newborn. And hanggang 18 years old nila matatanggap yung benefits. And marami pang iba. So wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Paano nga ba ako nakapag-apply papuntang Canada? Pero bago ko lahat sabihin sa inyo, ay mag-subscribe muna kayo sa aking channel. At paki-like na rin ng video nito. At i-share nyo rin sa mga kakilala nyo yung gustong at nangarap na pumunta dito sa Canada. Sa unang-una, ang hindi ko naman talaga pinlano na at pinili na pumunta ng Canada. I mean, matagal na akong nagtrabaho bilang isang cook sa Pilipinas, namely Pancake House. Yan yung pinakahuling employer ko doon. And yung mindset ko is pag natapos ako sa Pancake House, pag ayaw ko na, gusto ko talaga na abroad na ako mag-a-apply. So, kahit ano na lang in-applyan namin nun para makapag-abroad, unang-una in-applyan namin is papuntang Dubai. So, Tony Romas, yun yung sabi sa amin na mapupuntahan namin. Kaso, matagal-tagal na namin naipasa yung requirements namin, hindi pa rin kami tinatawagan. So, may nagsabi sa amin na mag-apply daw kami papuntang Canada kasi paalis na siya, namely Carlos Miguel Dumanillo. And sabi namin, sige, o yun, pinasa namin. Ang pangalan ng agency na nagpaalis sa kanya is American Agency. So yun ang unang-una mong requirements para mag-apply papuntang Canada is kailangan mo ng legit na recruitment agency na magdadala sa'yo papuntang Canada. So, recruitment agency, kailangan mo yun. So, ngayon, dahil yun ang sinabi niya, pinuntahan namin yung agency, pasa kami ng requirements, kulang-kulang pa yung mga requirements na dala namin nun. So, habi naman ng, nag-asikaso sa amin doon, sabi sa amin, sige, pasa nyo lang muna yan, tapos to follow na lang yung ibang requirements. So, ang hiningi sa amin is passport, resume, employment certificates, and yung NBI clearance. Naalala ko, yun pa lang yung binigay ko nun. So, ngayon, isa sa pinaka-importanting requirements is the passport. Pag meron ka na yan, yung the rest to follow is madali na lang. Ngayon, sumunod sa passport is, syempre, updated resume mo. Kailangan yung resume mo kompleto, walang kalokohan, walang tawag na ito, lahat totoo na nandun, certified na totoo yung lahat ng sinasabi mo. So kailangan mo ng, sa susunod sa passport is kailangan mo ng employment certificates. Isa rin yun sa pinaka importanteng requirements, employment certificates. So ngayon, ang susunod ay birth certificate. Kailangan mo rin ng diploma, Form 137. Kailangan mo ng NBI clearance. Kailangan mo ng police clearance. Kailangan mo ng barangay clearance. Kailangan mo ng baptismal certificate, authentication or authenticated copy, marriage certificate if married ka, authenticated. Then SSS history contribution. So bakit kailangan ng SSS history contribution? eh magtatrabaho ka naman sa Canada, bakit kailangan pa ng SSS History Contribution? So, ipapaliwanag natin kung bakit kailangan. So, bawat employer na pinagtatrabahoan mo, kailangan mo ng employment certificate, di ba? So, yung employment certificate, pwede mo siyang dayain eh. Pwede mo siyang dayain, pwede mo siyang ipagawa sa rekto, pwede mo siyang ikaw mismo gumawa. Ngayon, kung may SSS history contribution na requirements, nasa online yun, sa SSS websites, kukunin mo yun, malalaman agad ng agency mo or ng Canada na kung totoo ba yung sinulat mo sa mga certificate mo, kung totoo ba yung sinabit mong certificate mo, kasi lalabas lahat dun yung contribution ng employer mo, ng previous employer mo. So kung nagsinungaling ka, malalaman nila na hindi ka nagtrabaho dito. So kung yung employer mo na pinagtrabahoan mo dati ay hindi naguhulog ng SSS, so kailangan mo na naman ng notaryo nun na hindi naguhulog to, kailangan ng abogado, magbabayad ka na naman ng additional. So yun yung mga bakit kailangan yun. So nung susunod, nung time namin, 2008 ako nag-apply eh, papuntang dito. 2008 is kailan, wala pang IELTS nun. Napakaswerte namin kasi wala pang IELTS. Pero meron kaming tinatawag na English Refreshers Course. So, ano nga ba ang English Refreshers Course? So, ang American Agency magpo-provide ng American representative na napaka-fluent niya mag-English. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. So, ngayon, ikakandak niya kami sa isang room, conference room, tapos ang gagawin is magpo-provide ka ng recipe mo, i-present mo yun sa harap ng mga kasamahan mong aplikante in English. Kahit na barok-barok English mo, basta maintindihan ka, go ka na. Pero pag hindi ka nagsasalita, tapos tinatanong ka, puro yes or no lang yung sagot mo, kailangan mo magbayad ng 3,000 pesos para sa English Refreshers Course. Pag malalaman nila eh sa level ng understanding mo eh, kung marunong ka basic, marunong kang advanced. So ngayon, ang binayad ko is 700 pesos. Which is, ibig sabihin nun eh, kahit papano ay may alam ako sa basic English. So ngayon, susunod nyan ay kailangan mo rin ng pre-medical exam. Pero optional lang yung pre-medical exam. Kung gusto mo talaga na pumasa sa medical exam itself na para papuntang Canada, magpa-premeds ka. Magpa-check ka sa mga murang clinic kung may diferensya ba sa katawan mo. Para pagdating ng totoong medical, hindi ka na mag-alala. Kaso, magbabayad ka nun. Kaya, gagastos ka pa rin. Kung nagtitipid ka, so option mo is entayin mo na lang talaga yung pinaka medical exam mo, which is ang binayaran namin nun sa medical exam ay 5,000 pesos. Yun lang, 5,000 pesos. So ngayon, after 3 months nang naipasa namin yung requirements sa American is may nag-text sa akin. Sobrang tuwa ko nung araw na yun, biglang nag-text. Sabi, you have been selected by a Canadian employer. So, sabay naming narinig na receive nung kasama namin. Ang kasama kong nagkasabayan ko lagi mag-apply nun, pangalan niya Marlon J. David. Kasama ko siya sa Pancake House. So, sabay naming narinig yung text. Nag-text din siya sa akin na, hey, nareceive mo na ba yung text niyang American? Report daw tayo sa ganito. Dahil, ano, so sa sobrang tuwa namin, punta kami agad. Kasi, Canada eh, di ba? Kumbaga parang wow, dati pangarap lang natin to, tapos ngayon napili na tayo ng isang Canadian employer, which is hindi pa namin alam, pero sasabihin ko na ngayon, yun ay ang Boston Pizza. So ngayon, pag okay na yung ano mo, pwede ka na mag-medical. Bibigyan kanila ng valid clinic na connected sa American para doon ka magpa-medical. So magkano nga ba binayad ko? 5,000 pesos. Oo, yun. Pagtapos na yung medical mo, report ka sa office ulit, sa American. Tapos, after that, mag-PIDOS. Ang PIDOS is sa POEA gaganapin, ang POEA dan sa Ortigas, Philippine Overseas Employment Agency. So, di ko na matandaan kung magkano binayad namin sa PIDOS or Pre-Departure Orientation Seminar. So, ngayon, habang nandun na yung PIDOS mo, natapos mo na, kailangan mong hintayin yung multiple working visa from Canadian employer or from Canada. Pag dumating yun, yun yung pinaka inaantay ng lahat pag nag-a-apply ng abroad. Pag dumating yun, makikita mo siya na nakatatak sa passport mo, nakalagay multiple entry visa to Canada. So, ang pagkakaalam ko na multiple entry visa is pwede kang lumabas ng Canada para magbakasyon, pwede ka rin bumalik. So, ganun ang pagkakaalam ko. Kung mali man, ipakikorrect na lang ako sa comment. So, ngayon, ito ang pinaka-importanting wag na ang gawin nyo. So, pag nakuha nyo na yung PIDOS, nakapag-medical na kayo, dumating na yung visa nyo, tapos currently working kayo sa isang kumpanya, wag na wag kayong magre-resign sa trabaho nyo. Dahil, wala pa yung plane ticket nyo. Yun yung susunod na kailangan mo. So, yung plane ticket is sasagutin ng employer mo. Kasi yung amin sinagot ng employer namin. Pero, ang mali ko lang noon is, pagdating ng visa ko, Canadian visa ko, sa sobrang excitement kong makaalis, nakapag-impake na kami lahat, visa pa lang. Kasi first timer namin mag-abroad. Wala pang plane ticket. Nung time na yun, recession pala sa Canada. 2010. So, hindi pa kami nakaalis. Natenga pa ako ng another 10 months. May expired na yung working visa ko sa Canada, hindi pa kami nakakaalis. So ngayon, yun ang wag na wag yung gagawin. Pag nakuha nyo na yung visa nyo, wag na wag kayong magre-resign sa trabaho nyo sa Pilipinas. Para, at least kahit papano, may income pa rin kayo habang naghihintay kayo at hindi magugutom yung mga pamilya nyo. Ayan. Tapos noon, dumating na yung ticket namin. That time, nakahanap na ako ng employer, which is Pizza Hut in Bonifacio Global City, malapit sa St. Luke's. Nung time na yun, nasanay na rin ako sa trabahong Pilipinas. Kumbaga, hindi ko na in-expect yung Canada kasi kung para sa akin talaga. Kasi may visa na eh, tapos nagtahinga ng 10 months, akalain mo, 'di ba? 10 months. Nag-text yung American. "Hey guys, your plane ticket arrived. Your flight is in 2 days. Please report to the office as soon as possible." So, nag-text siya is Friday. So, ngayon, mag-report na kami sa office. So, Monday nag-report kami. Hindi, Sunday yata yun. Sunday. Saturday. So, nag-report kami ng Sunday. So, pagdating namin doon, hindi ko na matandaan. Yun, binigay sa amin yung plane ticket. Binigay sa amin yung kailangan namin gawin. Hawak-hawak namin mga requirements namin. Tapos yun, pinaghanda kami ng pocket money para papuntang Canada. Which is $300, okay na siguro yun. 300 Canadian dollars. Hindi mo rin naman magagastos yun. Dahil sa sobrang bait ng employer namin is sinagot niya na yung unang rent namin. Pati mga groceries, beer. Yung beer nga dapat hindi na eh. Kasi yung kasama namin kumuha talaga. Tapos, yun. Tapos, itutur ka ng boss mo dito. Pero bago yun, yun ang pinaka-importante. Yung huwag ka munang magre-resign sa trabaho. Pero hindi ganun. Kaya, madali lang magsalita ng ganito. Pero, napakahirap. Dadaan ka sa butas ng karayom bago ka makapunta. So, kailangan mo lang tibay ng loob, pananalig, lagi ka magdadasal, and kung nabivisualize mong mangyayari sa iyo ang isang bagay, ay mapapasayo ito hanggat nakafocus ka lang at gawin mo lahat ng kaya mong gawin hanggat para makuha mo yung gusto mong mangyari sa buhay mo. So kung meron kayong mga tanong guys tungkol sa video na to, kung gusto niyo ng mga katanungan, paki-comment na lang sa baba. Kaya willing akong i-guide kayo kung sa mga step by step kung paano kumuha ng mga requirements or paano nga paano ang ibang mga steps para makapunta dito sa Canada. So sa ngayon, yun na lang muna, at sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko ay mag-subscribe na kayo, paki-like ng video and paki-share na rin para makatulong sa mga kababayan natin na gusto makaalis ng Pilipinas papuntang Canada. Have a good day guys, and God bless you all. Jezinator TV. Bye bye.